Okay, let's go. Yan po at katatapos lang namin dyan sa Wonder Hub. At kanina ay galing kami dun sa Brighton. Meron silang bagong indoor playground para sa mga bata, yung Saskatoon Early Years Family Center. Yan, dito sa east side, dyan sa Brighton nga. Meron sila daw sa west side. Pero ang sa Facebook nila, ilalagay ko na lang dyan, doon pala nakapost sa west side. Kasi nga itong sa Brighton ay kakabukas lang nila last week. Yan, so yun ang vlog namin today para kay Jik and Isabel. Gawa ng walang magawa ngayong araw, kaya si Kuya ay niyaya kaming pumunta sa playground. Doon sana kami unang pumunta sa Brighton, kaso nga walang drop-in paghapon kasi nga bago pa lang siguro inaayos pa rin nila yung oras nila ng mga drop-in. Pero bukas by Miyerkules, pag Miyerkules meron silang drop-in ng hapon. Tapos pag umaga 9 AM to 11:30 AM yan. Ang pag-drop-in ng mga bata. Kailangan niyo magpa-schedule para makapaglaro doon sa loob. Bago pa lang sila at yun nga sabi ng babae, last week lang sila nagsimula. Tapos yun, kaso tinur kami doon sa loob ng konti, kaya yung unang video doon yun. Doon lang yun sa may kataid ng liquor store sa Brighton, yung may gasoline station. Yan, at sabi ni Kuya, punta na lang tayo dun sa Nutrien dito sa Wonder Hub. Yan, kaya dito na kami hanggang hapon. Yan. Sakto nagsasara kasi ito ng mga alas 4. Yan, kaya mga 4:15 na. Kaya yun, uwian na kami ni Isabel. Uuwi na rin si Isabel, naglaro tapos si Jik. Yan. Nag-play ka muna, Jik? Ha? Happy? Yes. Yan, at kami uuwi na at sabi ni Mrs. bumili daw muna kami ng itlog. Wala na kami itlog yan. Baka duman kami ng Costco para isang tray lang. Yan. Say bye-bye. Thank you for watching. Yan. So yan, at least nakita nyo yung indoor playground ng Wonder Hub. Tapos yung bago sa Brighton. Yan. Ilalagay ko na lang dyan sa natin dyan. Kung saan dyan. Yan. So yan.